Hi, good afternoon. Ito po si Doday. Mga kabigan, ito po ay dumating na po yung aking order na tripod. Ito po siya. Ito po siya. Galing siya sa Lazada. In-order ko pa to nung July 1. Ngayon lang siya dumating. Ngayon ating bubuksan kung ano talaga ang kung maganda ba, kung yung in-order ko kung nasunod ba, kasi karamihan ngayon minsan yung mga seller nagkakamali. Yung katulad ng order ako dati nung isang products hindi nasunod yung order ko. Ngayon ating bubuksan. Kukuha lang tayong gunting. Meron kasi akong selfie stick. Ito. Nahirapan akong gumamit kasi may pagmadalian. Mahirap siya. May siya ito. Meron siyang remote. Yan. Kapag magsi-selfie ka lang, pwede mo siya itayo, na-assemble siya. Meron siyang paa. Kaso mahirap. Kaya nag-order ako ng bago. Titingnan natin kung maganda siya. Lagyan lang natin camera dyan. Yan. Kuha tayo ng gunit. Yan. Ito na siya. Ay, maganda siya, guys. Ayan. Ito ay ito natin. Ay, maganda. Paano? Hindi ko alam. Ayun. Ito yung kanyang ito yung kanya ba? Paano ba? Hirap ng taga-bundok. Wala man lang siyang manual. Yan. Ikutin yata to. Nye. Yun. Tapos ito ay yan. Tapos paano to? Nye. Ganyan pala siya, guys. Ito na ang aking bagong tripod. Ano bang tawag ito? Tripod stabilizer. Yan, pwede na siya. Thank you, Lazada. Maganda. Thank you, Liz Sealer.
Pwede na siya pang vlog. Yan. Pinipindot lang siya dito. Pinipindot. Para gumanon. Oh. See? Maganda siya. Maganda siya, guys. Ito siya, oh. Tapos, yung meron siyang nahulog. Meron siya para tumayo. Ayan. Ayan. Ay. Thank you, Sealer at Lazada. Ito na ang bagong pwede ko na magamit. Kaso naka-charge yung isa kong phone. Kaya hindi ko ma-testing. Goodbye. Selfie stick. Old selfie stick. Yala, magagamit ko pa siya pag magsiselfie yung maramihan. Kasi ito, na-adjust to. Mahaba siya. Tapos, pwede mo siya itayo na malayo. Nakatayo sa lupa o sa simento. Tapos, meron siyang remote. I-click mo lang yung remote niya. Makukunan mo. Mag-ano na. Kaso, nahirapan ako mag-ano nitong paa. Yung itong paan niya. Dahil, kailangan ikot-ikutin pa. Kaya, pero dito lang siya. Magagamit ko pa siya pag halimbawa merong travel o ano. Ito ang aking gagamitin sa aking pagbablog. Thank you guys. Thank you. Comment, like, and share. Subscribe sa mga baguhan dyan. Subscribe. Bye-bye.